totoo. Huwag ang walang basihan at may pinapaboran. Alamin ang tunay na pangyayari. Habang kami maghahatid sa inyo, hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mga init na balita, ang dala namin ay makatotohanang pagbabalita. SMNI, totoong boses ng bayan. DZAR 1026 kHz Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Pamatayang oras sa buong Pilipinas, 6:32 ng umaga. Narito na ang programang magsisilbing gabay sa bawat sitwasyong iyong kakaharapin. Mga kaso, reklamo o problemang kailangang may payong legal. Alamin ang inyong mga karapatan na naaayon sa saligang batas. Pinoy Legal Minds. Libre ang konsultasyong legal dito. Sagot ka ni Kuya Mark Tolentino. Kaya tutok na Pinoy Legal Minds. Good morning! Good morning. Good morning, Kuya Mark. Yes, good morning MJ and to all my followers, to all our followers sa SMNI. Oo. Ito po sa programang Pinoy Legal Minds. Alright, ito po ang programa. Magbibigay po sa inyo ng kaliwanagan sa mga isyong legal at matututo kayo rito. Guaranteed yan, Kuya Mark, sa ating programang Pinoy Legal Minds. 101% guaranteed kasi ang purpose naman ng programang ito is we will make the law as easy as possible. Kung sa Bisaya pa, gawin natin yung batas na tinamban. Alright. Sabado po ngayon ng umaga, October 2, 2021. Ang programang ito ay may-ere po alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng umaga. Dito po sa ating himpilan DZAR 1026 at nakasimulcast po sa lahat ng mga social media pages ng DZAR at ng SMNI News para po makater ang inyong mga tanong sa umagang ito. Kuya Mark, kamusta ka? Yes, yung ginagawa po natin every week, may ginagawa tayo sa, of course, in business, in my legal profession, and now I'm involved sometimes in politics. So, ito talaga, this the normal life na ginagawa natin as a businessman and as a lawyer. Pero yung public service, hindi pa rin nakakalimutan. Yes, of course, yung public service, sideline yan, okay? We say sideline, in fact, so far, because nasa political season na tayo ngayon, hindi na nga sideline eh. Yung negosyo at saka yung pagiging abogado naging sideline dan yung mostly yung ginagawa natin involved in politics. Lalo na ginagawa ko ngayon yung pag-issue ng mga CONA, Certificate of Nomination and Acceptance kasi filing na ng Certificate of Candidacy na mga kandidato ngayon from President down to the municipal councilors. Alright, maganda yan Kuya Mark at dito muna tayo sa ating public service dahil mahalaga po yung ating paksa at ang ating paksa ngayon ay nakaka-relate po ang mayorya ng ating mga kababayan. Yes. Usapang hiwalayan ito, Kuya Mark. Hindi lang hiwalayan, MJ, it is about annulment of marriage. Kasi last time, I think 2 weeks ago, ang pinag-uusapan natin is legal separation. Na may pagkakaiba yon yung tinatawag na legal separation, may pagkakaiba yan sa annulment. In fact, ang pinaka-common na ginagawa yung mga naghihiwalay, mag-file ng annulment. So that's why, mas magandang topic natin pag-uusapan ngayon, what is annulment of marriage? Para naman sa ating mga kababayan, wag po kayo mahiya magtanong sa ating makakasama ngayong umaga. Meron tayong text line 0927-540-2241. Sa mga may landline dyan, tawag lang po kayo mamaya 801-9836-836-3875 at sa atin namang Facebook, mayroong Zoom link doon. Isang click lang. Pasok kayo sa Zoom room at maaari kayo makapagtanong ng personal kay Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, annulment, ano po ba ang ibig sabihin nito? Annulment of marriage, ang ibig sabihin doon, nag-file ka ng kaso sa court para ma-declare yung kasal mo as void, okay? Normally, iba yun sa nullity of marriage. Iba naman yung annulment of marriage. Yung nullity of marriage kasi, yung kasal mo is void from the very beginning. Nullity of marriage. Ang annulment of marriage, valid ang kasal mo until declared by the court as annulled.
Yung pagkakaiba. So, ibig sabihin, may legal effect ang kasal mo pag annulment of marriage kasi yung kasal mo valid yan until declared by the court as annulled. Unlike pag nullity, void na talaga yan from the very beginning. Like for example, bigamous marriage, that's void from the very beginning. Pinakasalan mo, hindi mo alam, first cousin mo pala, but that's void from the very beginning. Iba naman yung tinatawag na annulment of marriage kasi may epekto na valid ang kasal mo. Maging void lang ang kasal mo pag i-declare ng court yan as void. Yun pala yung marami bang grounds yan, Kuya Mark? Yung Yes, maraming annulment of mga marriage? grounds. Okay, sabihin natin mga grounds. Okay, ito ang pinaka-common na grounds ng annulment of marriage. Number one grounds. Okay, number one, di ba pag if you're 18 to 21 years old, kailangan ka ng parental consent. Kung nagpakasal ka and you're still 18 to 21 years old, nagpakasal ka, then walang consent ng magulang, ang kasal mo voidable or that's a ground for annulment of marriage. So yan, walang consent ng magulang if you're 18 to 21 years of age. Number two, yung tinatawag na unsound mind or insanity. Buang ka. Iba yun sa psychological incapacity. Yung psychological incapacity, that's ground for nullity of marriage. Yung buang or insanity is ground for annulment of marriage. Okay, so ibig sabihin, kung may problema ka sa pag-iisip, may insane ka, buang ka, you can file, that's a ground for annulment of marriage, insanity. Number 3 grounds ng annulment of marriage, yung tinatawag na panloloko. Okay? Panloloko, niloko mo yung asawa mo, that's why dahil sa panloloko mo, pinakasalan ka niya, yan, pwedeng grounds yan for annulment of marriage. But hindi lahat ng panloloko, it's explained ko later on, ano yung mga specific na panloloko ang pwedeng maging grounds ng annulment of marriage. Pang-apat, may tinatawag na force, threat, intimidation. Ibig sabihin, pinilit mo yung asawa mo na pakasalan ka through force, through threat, through intimidation. Yung mga shotgun marriage, for example, may tinutukan ka ng baril para pakasalan mo yung asawa mo. Kasi nabuntis na pala. So mga ganun, tinutukan ka ng baril ng tatay. That is a ground for annulment of marriage on the ground that the consent was given through force, through threat, through intimidation. Another grounds yung tinatawag na physically incapable to consummate marriage. Ibig sabihin, hindi mo na kayang gampanan ang obligasyon mo bilang asawa mo. For example, hindi na tumayo yung flag ceremony. That's ground for annulment of marriage. And yung another grounds is yung if you have sexually transmitted disease, may STD ka, tapos yung STD mo incurable and permanent, yan, that's already a ground for annulment of marriage. Ang una-unahin natin dito, MJ, yung tinatawag na panuloko. Yes. Hindi lahat ng panuloko. For example, niloko mo yung asawa mo na mayaman ka. Hindi ka pala mayaman. Niloko mo yung asawa mo na ikaw ay isang doktor. Hindi ka pala doktor. Naglilinis ka lang pala sa hospital. Nagsuot ka ng puti. Napakilala kang doktor. That's why na-in love yung asawa mo. Pinakasalan ka. Hindi ka pala doktor. Hindi yan grounds for yung tinatawag na misrepresentation about your chastity, about your status, your rank. Hindi yan grounds for na panuloko as a ground for annulment of marriage. Very specific lang. Sabi ng batas, yung tinago mo sa asawa mo na convicted ka by final judgment of an offense involving moral turpitude. For example, na convict ka, final judgment, tinago mo sa asawa mo o sa papakasalan mo. That's a ground. Panuloko yan. Ground yan for annulment of marriage. Or niloko mo yung asawa mo na hindi mo sinabi na bading ka pala, tomboy ka, or may tinatawag na drug addict ka, lasinggero ka, that's already a panloloko. So that can be a ground for annulment of marriage. Kuya Mark, paano yun? Maraming biktima ng misrepresentation at may biktima ng siyempre, pinangakuan mo na, oy, doktor ako, pakasalan mo ako, kaya kitang buhayin. Pag nagpakasal, Kuya Mark, hindi pala totoong doktor. Maraming ganun, Kuya Mark. In fact, may kilala na akong ganun may mga ganun. Marami yan. May nagsasabi na, ikaw yung first love ko, ikaw yung unang naging boyfriend ko, ikaw yung unang naging girlfriend ko, ikaw lang yung na unang minahal ko o minahal ko talaga, never ako naka-girlfriend, never ako naka-boyfriend. That's already, hindi siya, yung misrepresentation na yan, hindi iyan magagamit as fraud kasi very specific ang fraud. Tinago mo lang na drug addict ka, tinago mo na may minor STD ka, tinago mo na bading ka, tomboy ka,
yan, grounds yan sa panloloko. But other na panloloko, hindi yan magagamit. Very specific ang batas about sa panloloko. Okay? Dito naman tayo sa physically incapable. Yung physically incapable, for example, hindi na tumayo si Junior. Kung pinakasalan mo isang 80 years old, you have no right to complain na hindi na tumayo yung Junior niya. Kasi ang sabi ng batas, yung tinatawag na physically incapable to consummate marriage, ang ibig sabihin doon, you presume na yung asawa mo yung Junior niya kaya pang tumayo. But if it is already 80 years old yung husband mo, it's not already expected. You cannot expect na tumayo na yan. So you cannot question yung physically incapable on your part of your husband to consummate marriage or hindi na tumayo yung kanya. But another, yung word impotent kasi, MJ, kailangan permanent. Kung kayang gamutin, hindi yan mag-grounds na for impotency, hindi yan matatawag na grounds for annulment of marriage. Impotent meaning wala kang kumbaga capacity na magkaanak. Hindi, iba yun. Iba yung wala kang capacity mag-anak, iba naman yung hindi mo kayang makipagtalik. Ang gamit ng batas is physically incapable to consummate marriage. Ang ibig sabihin doon, kahit hindi ka na kayang magkaanak kasi baog ka pala. Oh, yan. Okay. Iba yung baog sa impotent. Ang baog, kaya mong makipagtalik but hindi mo kayang makabuo ng bata. Baog yan. Ang ginamit ng batas, impotent. MJ, ang ibig sabihin ng impotent, kaya mo man makabuo ng bata or hindi is irrelevant. The issue here is kaya mo bang makipagtalik? Don't forget, ang sabi ng batas, if you are a wife, 5 years lang pwede kang magreklamo ng annulment of marriage. Ibig sabihin, kung 6 years na, 7 years na kayong kasal, hindi ka na pwede mag-file ng annulment of marriage on the ground of physically incapable to consummate marriage. Don't forget, ang 5 years na pinag-uusapan dito, from the day of the celebration of marriage. So, ibig sabihin, from the day of the celebration of marriage, 5 years. Kung hindi ka magreklamo na yung husband mo or yung husband mo hindi na kaya makipagtalik sa'yo kasi impotent pala siya, hindi mo pwedeng i-question yan if it's already more than 5 years. Kuya Mark, may kakilala ko kamag-anak. Siyempre, nagpakasal sila. Tapos, okay na lahat. Hindi nagkaanak. Yung lalaki, naganap ng iba para magkaroon ng anak. Ground ba yun for annulment? Ay, iba yun. It's not a ground for annulment. It's a ground for legal separation. Okay. Yung legal separation kasi yung tinatawag na infidelity. Infidelity is not a ground for annulment. It is a ground for legal separation. Very clear lang kasi ang batas about sa annulment of marriage. Number 1, wala kang consent ng magulang, 18 to 21 ka. Number 2, buwang ka pala. May problema yung pag-iisip mo. Number 3, niloko mo yung asawa mo. Sinabi mo na lalaki ka, bading ka pala. Mga ganon. Niloko mo yung asawa mo na hindi ka na matino ka, lasingero ka pala. That's already a ground for panloloko or physically incapable, impotent ka. Or may STD ka and yung STD mo serious and incurable, yun na ang grounds ng annulment of marriage. Yung unfaithfulness, hindi yan grounds ng annulment. Grounds yan ng legal separation. Another, yung kung hindi mo kayang makabuo ng bata or baog ka, hindi yan grounds for annulment of marriage. Ang grounds ng annulment of marriage is only impotency. And the impotency, kailangan permanent or incurable. Yun ang word na ginamit ng batas. Alright. Kuya Mark, ano bang pagkakaiba ng annulment tsaka ng legal separation? Tanong yan ng isa nating kaibigan na nakikinig din ngayong umaga. Okay. Ang annulment or legal separation or divorce, okay? Divorce, legal separation, same lang naman yan. Iniba lang yung word na ginamit ng batas. Okay. Anong pagkakaiba ng annulment at legal separation? Ang annulment kasi, yung reason of the annulment or yung grounds ng annulment must be present on the day of the celebration of marriage. Kailangan on the day of the celebration of marriage, kailangan present yon. Present yon na wala kang consent na magulang mo. 18 ka pa lang, nagpakasal ka, wala kang consent na magulang mo, present yan on the day of the celebration of marriage. Number 2, buwang ka on the day of the celebration of marriage, naging
may lucid interval ka lang, that's why baka kang bumait, naging matino, pero during lucid interval lang yan, but ang totoo, may problema yung pag-iisip mo. Still, present on the day of the celebration of marriage. Impotent ka, still on the day of the celebration of marriage. Unlike legal separation or divorce, for example, infidelity. Mahal na mahal mo yung asawa mo on the day of the celebration of marriage, but after 3 years, nagbago ka na. Hindi mo na pala mahal ang asawa mo. Naging malamig din yung pag-ibig mo sa asawa mo. Naghanap ka ng iba. That's infidelity. And hindi yan grounds for annulment of marriage kasi present yung cause of the or the legal separation, present yung cause ng divorce, present yung cause ng legal separation after the day of the celebration of marriage. Alin na mas mabigat doon sa dalawa, Kuya Mark? Anong option doon? Of course, the best is annulment kung gusto ka magpakasal na iba. Kasi ang annulment, ang epekto ng annulment is maging single ka uli. Unlike in legal separation or divorce under Philippine law, hindi ka maging single uli. I-recognize lang ng batas na kasal kayo but hiwalay pa rin kayo. Kuya, malalim pala ito, no? Ang dami. Ang dami. Pero Kuya Mark, paano pag nagkasundo si Mr. at Mrs. na maghiwalay? Pwede ba yon? Bawal. Okay, yun ang pagkakaiba ng batas natin. Kasi ang pagkasundo, actually yung tinatawag na collusion, hindi yan pinayagan ng ating batas. Okay? In fact, pagdalaman yan ng court or ng city prosecutor na nagkasundo pala yung babae at saka lalaki na magkahiwalay, pwedeng ma-dismiss ang kaso. Kasi in annulment of marriage, kailangan based lang on the grounds provided by the law. Very specific yung grounds ang sinabi ng batas, yung 6 lang. So yun lang ang reason. Bakit nag-file kayo ng annulment of marriage? Hindi dapat magkasundo. Kasi kung magkasundo kayo, pwedeng ma-dismiss ang kaso. Okay? But don't forget, yung pagkasundo, okay, normal in practice, pwede naman magkasundo ang mag-asawa maghiwalay. But kailangan hindi yan dapat gagamitin sa korte. Okay? Pwede naman kayo magkasundo o mag-file ka ng annulment. Si lalaki, mag-file ng annulment. Si babae, huwag ka na makialam. Mag-file ng annulment si lalaki. Pwede naman kayo magkasundo in practice. But dapat, in filing annulment of marriage, hindi dapat gagamitin yan as grounds yung pagsabuatan ninyong dalawa. Kasi pag malaman ng court yan, malaman ng city prosecutor yan na nagsabuatan pala kayong dalawa, pwedeng ma-dismiss ang kaso. Kasi very clear ang batas. Marriage affects public interest. Hindi dapat based lang sa magkasundo yung babae at sa lalaki. Dapat ang grounds ng annulment of marriage must be those grounds provided by the law and based on facts and based on evidence. Kuya Mark, di ba may dalawang klase ang annulment? Yung civil and church. May nagtatanong ho dito, ano bang pagkakaiba nun? Yung church annulment, iba yun sa civil annulment. Okay? Hindi ibig sabihin na annulled ka na sa simbahan, automatic annulled ka na sa korte. Same also, hindi ibig sabihin na annulled ka na sa korte, annulled ka na sa simbahan. Kasi, for example, nagpa-annulled ka na sa simbahan, yung annulment mo sa simbahan, pwedeng gamitin yun as evidence para makatulong yan in your annulment dito sa court. But hindi siya automatic. It can be, pwedeng bigyan ng weight yan, yung annulment mo sa simbahan. But hindi ibig sabihin na annulled ka na sa simbahan, automatic na annulled ka na sa court. Oh, ganun pala yun. So, dyan din pasok yung dalawang klase ng wife, Kuya Mark. Yung civil and canonical wife. Canonical wife. May tinatawag tayong civil wife, may tinatawag tayong canonical wife. Ang ibig sabihin ng civil wife, wife mo na pinakasalan mo pinakasalan mo ni mayor, pinakasalan mo ni judge, civil wife ang tawag doon. Ang canonical wife, yung asawa mo na pinakasalan mo sa simbahan. Alright. Kuya Mark, marami ng mga tanong dito pero mamaya na yan sa ikalawang bahagi ng ating programa. May epekto ba, Kuya Mark, yung annulment? Halimbawa, matagumpay yung mag-asawa, nagdesisyon na maghiwalay sa kanilang mga properties, Kuya Mark. Paano yung hatian nun? Okay. Ang annulment of marriage, ito ang sabi ng batas, if annulled ka na, maliquidate, may epekto yan. Ang court will also decide about the liquidation of your conjugal properties. But sabi ng batas, those spouse na guilty, okay, siya yung dahilan of your annulment. Normally, pag
pag sa mga conjugal properties, pwedeng mawala yung share niya sa conjugal properties, mapunta sa common child and yung innocent spouse as a general rule. But kailangan talaga na ma-declare ng court na that spouse is a guilty spouse. Kung hindi man naman ma-declare ng court na guilty spouse siya, pwedeng i-liquidate nila 50-50 or depende sa usapan. Pwede naman pag-usapan yung about sa property sharing ng conjugal properties. Ang hindi lang pwedeng pag-usapan or magsabuatan sila is about the annulment of marriage. Ang pwede sila magkasundo is only about the sharing of the conjugal properties. Pero assuming hindi sila magkasundo, yung isang spouse is declared by the court as a guilty spouse, lahat ng conjugal properties mapunta sa innocent spouse at yung kanilang mga common children. Alright, malinaw yan ha. Kuya Mark, pag na-declare as annulled ang isang kasal, ano yun? Final na ba yun? Wala na bang doon? Wala na bang pwedeng remedy? Okay, kung assuming na ang court decide na annulled na yung kasal ninyo, hindi pa yan final. May 15 days pa na mag-apila ang other wife. For example, yung wife mo nag-oppose. So assuming nag-grant yung annulment, yung other spouse can still file a motion for reconsideration. So pwede mag-file ang other spouse ng yung dinimanda mo ng annulment, pwede mag-file yon ng motion for reconsideration kung gusto talaga niya ipaglaban yung kasal ninyo. Another is pwede mag-file ng motion for reconsideration ang Office of the Solicitor General. Ang Office of the Solicitor General, yun ang office ng government natin na may obligasyon to defend the sanctity of marriage. But kasi yung Office of the Solicitor General, nandyan lang yan sa City of Makati. So paano nila pupunta? Kung for example, nag-file ka ng annulment of marriage sa Davao, nag-file ka ng annulment of marriage sa Cagayan de Oro, hindi kaya yan ng Office of the Solicitor General. Ang ginagawa ng Office of the Solicitor General, they will delegate that to the Office of the City Prosecutor. So the Office of the City Prosecutor, yung authority nila, hindi galing sa kanila. Ang authority nila galing sa Office of the Solicitor General. Ang involvement lang ng piskal ng annulment is investigation kung may sabuatan ba si babae at saka si lalaki. Kasi kung may sabuatan, pwede sila mag-file ng motion to dismiss. Yun lang talaga ang role ng City Prosecutor. Ang City Prosecutor, sometimes may ibang role pag i-delegate sila ng Office of the Solicitor General. Right, malalim pala yan, Kuya Mark. 6:53 ng umaga. Sa ating pong mga listener, ay pwede po kayong mag-text sa ating text line 0927-540-2241. Meron tayong landline. Sa mga may landline po, pwede kayong tumawag 801-9836 at 836-3875. Meron din tayong Zoom link sa ating Facebook. Isang click lang, direkta nyo matatanong si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, mamaya sa ating pagbabalik, isa-isa na nating sasagutin ang mga tanong na ating mga kapartner, ng ating mga viewers at mga listeners sa ating paksa. Usapang hiwalayan dito sa programang Pinoy Legal Minds. Sunshine Radio. Kahit saan ka man, konektado ka sa mga pangyayari sa bansa. Sa pamamagitan ng DZAR 1026 Sunshine Radio Online. Para laging updated sa mga balita, bisitahin lang ang www.dzar1026.ph. I-follow din ang aming mga social media account sa Facebook at Twitter na DZAR 1026. Dinig na sa buong mundo ang mga balita sa bansa sa pamamagitan ng online platform ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Patas na pagbabalita, tamang impormasyon, serbisyo publiko at pagmamahal sa kalikasan. Ito ang Sunshine Radio. Sunshine Radio 1026 Manila. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Balik
Balik po tayo sa ating programang Pinoy Legal Minds. Kasama pa rin si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, Good morning. Marami na naman ang mga tanong dito para sa iyo. Una nating ipasasagot sa iyo, Kuya Mark, ay mga comment galing po sa inyong Atty. Mark Tolentino FB page. Number 1 na tanong kay Isabela Matsulem. Paano daw, Kuya Mark, kung hiwalay na ng 18 years at may kanya-kanya ng kaming partner at mga anak? Paano kung magpakasal yung isa without annulment? Anong ground po iyon? Si Isabela Matsulem. Hindi pwedeng magpakasal. As long as kasal kayo, yung kasal kasi, sabi ko nga sa in our previous episodes, yung pag-ibig, pwedeng ma-expired yun. Nako. Because it takes two to tango. Ibig sabihin, kahit kung ikaw lang palagi nagbibigay ng pag-ibig mo sa asawa mo, yung asawa mo naman, hindi ka sinuklian ng unconditional love, kung hindi tanggap lang ng tanggap ng love. So in that case, pwedeng mawala yung pag-ibig, but hindi ang kasal. Ang kasal, there is no such thing as expiration of marriage. Maybe in love, may expiration, but in marriage, walang expiration. Kahit 18 years na kayong hiwalay, 20 years na kayong hiwalay, hindi automatic ma-expired yan. Hindi totoo yung sinasabi ng mga fake news dyan na after 7 years, expired, after 7 years kayong hiwalay, expired na yung kasal ninyo. Hindi ganon. Kailangan pa rin mag-file ng annulment of marriage. Dadaan pa rin sa proseso, walang shortcut. Dadaan pa rin sa proseso. So, ang grounds dyan, of course, yung annulment of marriage, sinasabi ko, 5 years lang yung dapat i-file mo. Ang dapat i-file mo is petition for nullity of marriage. Kasi ang petition for nullity of marriage on the ground of psychological incapacity, walang expiration yan. Anytime, pwede kang mag-file ng nullity of marriage. Pag annulment ang pinag-uusapan natin, under the 6 grounds mentioned ko dati o kanina, yun, dapat i-file mo yan within 5 years from the occurrence of the cause. After 5 years, hindi na pwedeng mag-file ng annulment of marriage. Pero kung ang i-file mo petition for nullity of marriage, anytime yan, kahit 20 years na, 30 years na, pwede ka rin mag-file ng nullity of marriage. Ang pinaka-abuse grounds dyan, yung tinatawag na psychological incapacity. Iba yung psychological incapacity sa insanity. Yung insanity, buang ka, insane ka. Insanity yan. But ang psychological incapacity, normal ka na tao. But may psychological problem ka. Hindi mo kayang gampanan ang obligasyon mo bilang asawa. Kasi nandyan na sa system mo na hindi mo talaga kayang magmahal, hindi mo kayang mag-alaga ng asawa mo. But that psychological incapacity may be applicable lang yan sa asawa mo, but hindi possible yan na hindi applicable yan sa ibang babae o sa ibang lalaki. So it means, maybe psychologically incapacitated ka sa asawa mo, but hindi sa ibang babae o hindi sa ibang lalaki. Alright, maraming salamat po Kuya Mark. Si Jojit Pichon ay nagtatanong, good morning Kuya Mark. Ang tanong niya, pwede ba raw siya mag-file ng annulment kahit nandun siya sa States? Sa Davao raw kasi siya mag-file. Tapos, pwede ba non-appearance or magkano ba ang magastos sa annulment or ilang years matapos? Okay. Yung for example, you are in States and nasa taga Davao ka, pwede ka mag-file ng annulment kahit wala ka dito sa Pilipinas. Ang gagawin niyo, you talk to a lawyer, magpagawa ka ng petition for annulment of marriage, ipa-email mo sa'yo, i-print mo, pag na-print na yung petition for nullity or annulment of marriage mo na yan, ipa-annotate mo sa nearest Philippine Embassy. Pupunta ka sa Philippine Embassy or sa consulate, ipa-red ribbon mo yan or ipa-annotate mo. After the annotation, ipadala mo sa lawyer mo para pwede ka na mag-file ng annulment of marriage. So, it means, kung ang tanong mo, pwede ba mag-file ng annulment of marriage? Mag-file iba yung sa court pag-file pa lang, hindi ka kailangan nandito sa Pilipinas para mag-file. Kailangan mo lang ipa-annotate yan sa Philippine Consulate. Okay? But you need to appear sa court. Maybe 1 or twice, kailangan ka mag-appear sa court. So, para matuloy yung kaso mo. So, hindi pwedeng non-appearance yan. Kasi you need to appear sa court because how can, unless you are the respondent. Pero kung ikaw yung petitioner, kailangan ka mag-appear para mag-testify about your story of the case. Otherwise, walang witness ang kaso mo. And third, kung magkano man, may depende yan sa facts ng kaso mo. Magkaiba ang presyo lalo na sa filing fee sa court kung may conjugal properties kayo na malaki. Kasi ang filing fee is based yan sa value of your conjugal properties. Of course, may filing fee sa annulment, may filing fee sa support ng bata, may filing fee sa custody, and may filing fee sa conjugal properties. But doon mo ibayad yan sa court. Iba naman yung lawyer.
So kung magkano, depende sa lawyer na kukunin mo. May mga lawyer naman na friendly ang presyo, may mga lawyer din na mahal ang presyo. Saan kaya doon si Attorney Mark? Nasa gitna lang tayo. Oy, may matanong pa dito kaya Mark. Ito, nasagot mo na to kung magkano yung gastos. May nanonood pala ngayon na isang law student at inire-request nyo kayo Mark, ma-explain mo, ano rin ibig sabihin ng valid bigamous marriage? Valid bigamous marriage. Okay. Parang oral recitation sa law schools. Okay, natandaan ko yung mga professor ko, yung nag-aral pa ko ng law. So, hindi totoo yun. May word kasi na ginamit na batas. Bigamous marriage. Bigamous is from the word bigamy. Okay, bigamous marriage, bigamy. As a general rule, if you enter into a contract marriage, nakasal ka pa, bigamous marriage yan. Void yan. Kasi bigamous. Dapat kasi in law, kailangan isa lang ang asal mo. Isa lang ang asawa mo. Except if you're a Muslim brother, pwedeng 4 yung asawa mo. But kung hindi ka Muslim brother, isa lang dapat ang asawa mo. That's why, as a general rule, lahat ng second marriage, third marriage, bigamous marriage yan, or polygamous marriage, void yan from the very beginning. Aside from void yan from the very beginning, you can also be liable for bigamy under the revised penal code. That is the general rule. But may tinatawag na valid bigamous marriage. Ibig sabihin, hindi lahat ng bigamous marriage void. May bigamous marriage na legal. May bigamous marriage na second kasal mo, pero legal ang second na kasal mo. Ano yan? May valid bigamous marriage. The word bigamous, illegal nga kasi criminal case ngayon eh. But may word na valid bigamous marriage. Paano ang lusot niyan? I think na follower ko ito eh, kasi ako lang yata nagsasalita ng valid bigamous marriage. Under the law, there is valid bigamous marriage. Paano? If yung first wife mo or first husband mo is presumed dead, pag-file ka muna ng petition sa court to declare your husband as presumed dead. Kasi presumed dead, hindi mo na alam kung nawala, hindi mo alam kung buhay pa ba, hindi mo alam kasi nagkasakay ng airplano, tapos yung airplano nahulog, tapos hindi mo alam, walang nakitang bangkay, pati airplano nawala. Kasama dun sa war sa Mindanao, tapos sa bakbakan doon sa Mindanao, hindi mo alam kung buhay pa ba kasi pagkatapos ng bakbakan doon, hindi na umuwi ng asawa mo, nakasama sa military yung asawa mo. So, pwede ka mag-file ng petition to declare your husband or your wife as presumed dead. Pag ang court nag-grant declaring your husband or your wife presumed dead, pwede ka na magpakasal ng pangalawa. Okay. But yung second marriage mo, valid. Pero but that marriage is conditional. Valid, granting to the condition that your first husband hindi mag-appear. Kasi baka nawala yung husband mo kasi nagka-amnesia lang. Tapos after 10 years, bumalik. Pagbalik siya, paano yan? Kasal ka na sa pangalawang asawa mo. Valid yung second marriage mo. Until yung first husband mo mag-file ng affidavit of reappearance sa local civil registry kung saan kayo nagpakasal ng pangalawa, isubmit niya yung affidavit of reappearance. Hoy, LCR, buhay pa ako. Yung asawa ko nagpakasal ng pangalawa, buhay pa ako, nawala lang ako or nagka-amnesia. In that case, yung second marriage mo magiging void. It means yung second marriage mo, valid bigamous marriage subject to the condition na yung first husband mo or yung first wife mo hindi mag-reappear. So presumed dead. Paano kung may usapan kaya Mark? Oy, wag ka muna parang lumayo-layo ka muna at para ma-declare natin na presumed dead ka sa korte. May Hindi mga ganun. ganun siguro, Ang sabi Kuya ng batas hindi naman lahat na nag-file ng presumed dead automatic granted. Ayun. Kailangan i-prove mo sa court that you exerted all your effort na hanapin yung asawa mo. Pero yung asawa mo, hindi mo na mahanap talaga. Kahit gaanong effort na ni-spend mo para mahanap yung asawa mo, hindi talaga mahanap. So, that's the time that the court will grant an order. Declare your first husband, your first wife presumed dead. So, it means there is such thing as valid bigamous marriage. Pwede siya. May lusot, Kuya Mark. Batay May sa lusot. batas. Okay. Ito. May lusot siya and hindi yan illegal. That's valid. From the word valid bigamous marriage, and that's one of the exception under the family code.
Alright, si Lea Balobo sa DZAR FB page. Tanong niya kung pag once ba nag-file ng annulment, makakapagdemanda pa ba ang asawang lalaki sa babae kung si babae ay magpa-file ng annulment? Anong demanda? Okay, example, si lalaki nag-file ng annulment of marriage. Si babae nag-file ng, feeling ko ang demanda niya is Republic Act 9262. Based on psychological abuse, emotional abuse. Yes, pwede. Kasi, sabi nga ng batas, if annulment ang pinag-uusapan natin, may effect of validity of your marriage. May effect of validity of your marriage until declared by the court as annulled. It means, yung kasal ninyo, as long as hindi pa na-grant ng court na illegal yon or void yung kasal ninyo, as long as hindi pa na-grant ng court yan, may effect of legality of your marriage. Kasi may effect of legality, yung wife mo can still file Republic Act 9262. In fact, in Republic Act 9262, kahit nga hindi kasal as long as ma-prove ng babae na may romantic relationship ang babae at saka si lalaki, may sexual relationship ang babae at saka si lalaki, ex-husband si lalaki, yan, pwede na mag-file si babae. It means yung kasal is not one of the requirement para mag-file ka ng Republic Act 9262 or VAUSI. Ang kasal, ang valid marriage is only a requirement in concubinage, in adultery, requirement yung kasal. But in Republic Act 9262, ang kasal, hindi yan necessarily a requirement. Pwede may kasal, pwedeng wala. Kailangan mo na i-prove na may tinatawag na romantic relationship, sexual relationship. Alright, sa inyo pong Attorney Mark Tolentino FB page, si Mark Desamparado may tanong, ask ko lang, ang friend daw niya ay kasal sa seaman. Yung seaman loloko, lumaya sa kanila at nangabilang bahay. Nanloko, si seaman loloko. Nangabilang bahay sa Davao at may anak na sa ibang babae at binahay pa. Pag mag-file ba siya ng annulment sa lalaki, Kuya Mark, may habol ba siya sa lahat ng property, pati na yung property na itinayo para sa kanya? Okay. Pag mag-file ka ng annulment of marriage, depende kung anong objective mo. Kung objective mo maging dalaga uli, pwedeng mag-file ka lang ng annulment of marriage, huwag mo nang isama yung conjugal properties. Mas mabilis yun. Pero kung objective mo, magkuha yung mga conjugal properties, mas matagal konti yan. Okay, kasi kailangan pang may debate yan, kailangan i-prove mo ng court lahat ng mga evidence. But don't forget, if in annulment of marriage, the guilty spouse pwedeng mawala ang share niya sa conjugal properties. Mapunta lahat sa innocent spouse and sa lahat ng mga common children. Alright. At kailangan mo nang may order ng court na yung husband niya, yung si manloloko na yan, kailangan may order ng court that si manloloko is the guilty spouse. May haba-habang proseso yan, Kuya Mark. Kuya Mark, si Dugil Cyril ay may tanong po sa inyo. May mga individuals po na nag-offer ng annulment and they're asking 250,000 and the decision will be out in 3 months. Legal ba pa yan, Kuya Mark? And posible ba yan? 3 months lang? I think that's impossible. While that's impossible, number one, yung mga ganyan, maybe fake annulment yan. Kasi ang normal annulment, may subpoena. Okay, may subpoena, ang respondent tatanggap ng subpoena o 2 beses yan. So, ang subpoena ngayon sa maybe 2 weeks to 3 weeks yan per subpoena. So, issuance pa lang ng subpoena mga more than 1 month na. Kung wala naman doon, pwedeng publication. Ang publication normally 2 to 3 months, publication pa lang. So, that's very impossible. So maybe that's fake annulment yan. Hindi totoo yan. In short, modus And fake annulment. When I say fake annulment, hindi yan ma-registered sa local civil registry and hindi yan ma-registered sa NSO. Alright. Kuya Mark, mabilis ba ang process ng annulment? At ano ba yung factors na nagpapabilis? Kasama rin ba si judge? Okay. Sa factors. Okay, number 1 factor, mapabilis yung annulment mo kung walang mag-oppose. Mas mabilis yun. It means kung mag-file ka ng annulment, kung yung asawa mo hindi makikialam, hindi siya sisipot, wala siya pakialam sa'yo, mag-file ka ng annulment, hindi kayo nagkasundo, but hindi siya sisipot.
Kung hindi siya sisipot, mas mabilis ang annulment. Kasi kung sisipot siya, mag-oppose siya, kasi ipaglaban niya yung pag-ibig niya sa'yo, it will take time. Kasi first, mag-present ka ng evidence. After mo mag-present ng evidence, mag-file, mag-cross-examine pa siya, mag-redirect pa, recross pa, tapos mag-file pa. Siya naman, mag-present naman siya ng evidence, i-redirect mo naman, it will take time. Hindi kaya ang 3 taon dyan. Basta may opposition or more than, in fact, yung iba dyan, 6 years, hindi pa tapos ang annulment. Kasi may opposition. Another na possible mag-oppose, ang Office of the Solicitor General, mag-oppose yan. Pag mag-oppose ang Office of the Solicitor General, another, it will take time. Parang nag-oppose na din yung asawa mo. Okay? Another, due to pandemic, minsan walang hearing. Okay? So, hindi lahat ng hearing ngayon, lalo na online ngayon, it will also take time. Fourth, minsan walang fiscal, absent si judge. Another option is baka tamad yung lawyer mo, possible din yan. But normally, ang mga annulment talaga, normally, before normal situation, walang nag-oppose, normally 2 years tapos na yan. 2 years. Minsan, 1 year. Minsan, worst scenario, baka 3 years ma-file. But hindi 3 months. Kung 3 months man yan, I'm sure 101% ang yung annulment na yan is a fake annulment and hindi yan ma-registered sa local civil registry kung saan kayo kinasal and hindi din yan ma-registered sa NSO. Si Rose Abinoha may tanong, Kuya Mark. Paano pag hindi ka aware, nakasal ka na pala? Uy, may ganun ba? Like may pinapirma lang sa'yo, Kuya Mark, na hindi mo binasa. Pinirmahan mo lang. Valid po ba yun? Bakit mo pinirmahan? Hindi mo nabasa. Tapos? Valid daw po ba yun, Kuya Mark, na hindi ka aware about sa kasal nyo? Yes, ang lahat ng kasal kasi, all marriage contracts are presumed valid. Same also with ordinary contracts. Kung ordinary contracts, same also with marital contract or marriage contract, they are presumed valid. So it means, yung sinasabi mo na nakatakip yung mata mo dahil sa pag-ibig, pinirmahan mo lang, dahil sa pagmamahal mo, hindi mo alam, akala mo, nakapirma ka lang ng utang, kasal pala yung pinirmahan mo. So, in that case, kailangan mo i-prove yun sa court. Hindi automatic void yan. Kasi always, contracts are presumed valid. Contracts, lalo na pag marriage contract are presumed valid. Ikaw nag-question dyan, kailangan mo mong mag-present ng evidence that niloko ko pala ng asawa mo, nakapirma ka, akala mo a loan agreement yan, kasal na pala yung pinirmahan mo. So, kailangan mo munang i-present yan sa court. Otherwise, yung allegation mo, hindi yan pwedeng tagapin ng court yan kung sinasabi mo lang yan. Kailangan mo talaga mag-present ng evidence na may panulokong nangyari, akala mo na loan agreement, akala mo utang lang yun, kasal na pala yun. So, kailangan mo munang mag-present sa evidence sa court, ipaglaban mo based on evidence. How about pumirma siya, Kuya Mark, pero may impluensya ng alak? Oh, lalo na. Di ba, sabi ko sa iyo, consent. Consent was given through force, threat, intimidation, kasama basta yung consent mo sa kasal was vitiated. When say vitiated, yung consent mo, parang hindi mo talaga nabigay yung consent mo kasi lasing ka, high ka sa droga, nakapirma-pirma ka na ganyan, pwede mag-file ng annulment of marriage. Pero kailangan within 5 years. 5 years from the occurrence of the cause. Hindi, pag more than 5 years na, hindi na yan maging grounds. Si Zairil Henoves Moico, paano raw ipa-recognize sa Pilipinas ang divorce sa ibang bansa, Kuya Mark? Simple lang yan. For example, sa ibang bansa, normally, ang nagpa-file normally ng mga divorce na yan is Japan. Ang gagawin mo, yung Japanese decree of divorce mo, i-convert mo muna yan into English. Okay? Pag na-translate na into English yan, ipa-red ribbon mo yan sa Philippine Embassy sa Tokyo. Normally, mga Japanese, mga Filipino nagpakasal ng Hapon. But kailangan, by the way, in divorce, kailangan yung foreigner ang nag-file ng divorce, hindi ang Pilipino. Pwede, kayong dalawa ang nag-file ng divorce, but hindi pwede ang Japanese lang ang nag-file ng divorce. Either si Japanese ang nag-file ng divorce or kayong dalawa ang nag-file ng divorce. Hindi pwede si Filipina ang nag-file ng divorce. Klaro yan in divorce. Second, pag may divorce kayo, ipatranslate yung decree of divorce, yung word ko, sikitohon yata ang Japanese term dyan. Kailangan nyo munang i-translate mo yan into English. Ipa-red ribbon mo yan sa Philippine Embassy. Second is kumuha kayo ng batas ng Japan sa Philippine Embassy na nagsasabi doon na pwede ang divorce sa Japan. Pag makuha mo na yan, ibigay mo na sa abogado mo. Kasi ang gagawin ni abogado, hindi mo na i-file sa court yan. Ipa-registered
yung divorce ninyo, ipa-registered pa yan sa local civil registry sa City of Manila. Because the City of Manila is the capital city, lahat ng mga foreign documents sa local civil registry ng City of Manila, doon mo i-registered. Pag na-registered na, pwede ka na mag-file ng petition for the declaration of foreign divorce sa court. Okay? Mag-file yan, so may proseso pa rin. So mag-testify ka, yung local civil registry ng Manila mag-testify pa, may publication. So parang annulment din, but of course mas easier siya compared sa annulment of marriage. Alright. Ang haba pala nun Kuya Mark, no? That's why ang court natin hindi siya simple na ang marriage kasi, sabi ko nga dati, ang marriage sa Pilipinas sobrang bilis kung magpakasal ka, punta ka lang diyan sa magilid diyan sa City Hall, pwede ka na magpakasal. But ang issue dito, yung pag-divorce o pag-annul. Kasi in other country, pwede ka magpakasal today, tapos in Japan, magpakasal ka umaga, lunch kayo, hapon, pwede ka na mag-divorce. Ganun kabilis. But then i-grant mismo ang divorce mo. Here in the Philippines, hindi. Magpakasal ka, mabilis. Lalo na pag more than 21 years old ka na, wala nang mga consent sa magulang, mas mabilis yung kasal. Pero pag nagpakasal ka, pag annulment naman, it will take time. Hindi yan months lang. Kaya it will take years. Pag nagpakasal, sure ball, dapat ito na yon. Ito na. Dapat yan na yan. And same time, kailangan committed ka talaga. Kung napilitan ka, mas maganda pang hindi ka na dapat magpakasal. Otherwise, parang pinasubo mo lang yung sarili mo, niloko mo lang yung sarili mo. It boils down to commitment pa rin, Kuya Mark. Ang ugat ng lahat, commitment. Kung wala ka nun, walang mangyayari. Kung wala kang commitment, wag ka na magpakasal. Kasi ang kasal kasi, parang kang parang life sentence. Kung hindi mo talaga mahal yung asawa mo, dahil nagpakasal ka na, pasubo ka lang dyan, it's a lifetime sentence. Life sentence yan. Buong buhay mo yan. Yung pagmamahal mo, yung lungkot ng buhay mo, hindi babayaran ng pera yan. Don't forget that. So, kung doon ka pinakasalan mo yung babaeng hindi mo mahal, napilitan ka lang, nasaktan, hindi lang sinaktan mo yung asawa mo, sinaktan mo yung mga anak mo, and sinaktan mo ang sarili mo. Sabi, no? Hindi pala ito, Kuya Mark. Kuya Mark, may texter tayo. Natatanong, good morning, ano daw po yung dapat niyang gawin? Nag-file po siya ng annulment. Magti 3 years na, wala parang resulta si lawyer. Ano bang dapat niyang gawin, Kuya Mark? Ang unang gagawin niya, mag-file ka ng annulment. Okay, nag-file ka na. Kunin mo muna kailangan may copy ka ng petition. May copy ka ng petition, then hindi yung petition na finale ng court kasi malaman doon kung saang branch na assign yung kaso mo. Okay? Pag may petition ka na, kailangan based under new law ngayon, dapat nakasubmit na ng yung mga judicial affidavits. Kailangan naka-attach yun sa petition. I-check nyo yan kung naka-attach ba sa petition ang lahat ng judicial affidavits ninyo, yung marriage contract ninyo, birth certificate ng mga bata, kailangan naka-attach doon. Second, may order ang court sa schedule ng preliminary conference or pre-trial. I-check nyo dyan kung may order ba ng court. Kasi doon sa pre-trial and preliminary conference, doon natin malaman ang mga hearing schedules. Kung kailan ka mag-testify, kailan mag-testify yung psychologist mo or mga witness mo, doon mo malalaman after the preliminary conference or pre-trial. Then after that, kailangan kayo humingi ng pre-trial order. Okay? Pre-trial order. And another, para malaman mo kung may movement, kailangan kayong humingi ng order ng city prosecutor na no collusion report. Ang tawag pala doon, no collusion report. Ang gagawa doon, ang city prosecutor. So pag may mga ganyang mga order na kahit matagal yung kaso mo, it means gumagalaw ang kaso mo. Kailangan kunin mo yan na yung mga order na yan. Pag wala, Kuya Mark, meaning yung abogado mo hindi nagtatrabaho. Hindi nagtatrabaho ang abogado mo or baka lalo na ngayon ang court, okay? Maybe possible din ang court hindi nagtatrabaho. So it's either way. Vice versa. Oh, yes. Alright. Yung mga tanong ninyo, send lang po kayo sa ating text line 0927-540-2241. Meron tayong call line 801-9836-836-3875. Isang click naman sa ating Zoom link sa inyo pong Facebook. Isang click lang yan. Maaari kayong makapagtarong direkta kay Kuya Mark Tolentino. Ito, marami mga tanong pero actually nasagot mo na ito kanina, Kuya Mark.
Ito, may tanong si Melmero. Alin bang mas matibay? Kasal sa pari o kasal sa West? Parang natakal na natin to kanina, no? Kuya Mark? Sagutin ko yan. Okay, anong pagkakaiba? Kasal daw sa simbahan or kasal sa huwes? Okay? Kung batas ang pag-uusapan natin, okay, kung batas, hindi about the religious aspect of marriage, but the law. Actually, mas mabigat yung kasal sa huwes. Bakit? Kung kasal ka sa huwes, pag kinasal ka ng huwes, pwedeng immediately i-registered na yan sa local civil registry. Kasal sa huwes. Pagkasal ka ngayon, umaga, afternoon dyan, utusan ni judge yung staff niya na yung marriage contract i-registered na yan sa local civil registry. Pag kasal sa simbahan, hindi ganon. Kung kasal ka sa simbahan ngayon, i-registered nila yan maybe after next week pa. So possible, pwedeng kunin yung marriage contract mo, hindi na-registered yung kasalin nyo. So possible yan. Kasi ang judge, normally ang judge, yung office ng judge or yung court ng judge, nandun lang sa City Hall. Same building lang sila ng local civil registry. So it means, after ng kasal ninyo, utusan ni judge yung staff niya, yung marriage contract ninyo, i-file doon sa local civil registry. Registered na yung kasal ninyo. Ganun yan. But kasi same building lang, normally, usually, ang judge at saka yung local civil registry, same building lang sa City Hall yan. Okay? Kahit sa Makati, sa Pasay, ganun yan. Judge, local civil registry, one floor away or isang building lang sila. But sa simbahan, hindi ganon. Ang simbahan, malayo sa City Hall. Normally, malayo sa City Hall yan. Hindi yan walking distance lang. So it means, kung nagpakasal ka sa simbahan, possible utusan ni Father, yung staff niya na i-register doon sa local civil registry, possible next week, the other week. So it will take time. So possible na baka mawala, nasunog, nabasa ang marriage contract niyo. There's a possibility or kinain ng daga ang marriage contract ninyo. So it means possible hindi ma-registered. Unlike yung isa, automatic bilis ang registration. Yun lang ang pagkakaiba. Alright, malinaw. Maraming salamat, Kuya Mark. Si Joe Sasbe. Pakitulong, nangingin ng tulong ng legal advice. Ito naman, si Carby Wine RN. Paano po ang asawa ko, Pinoy, nag-file ng divorce sa Guam. Nag-grant siya. Pero ko po ba yun ipa-recognize dito sa Pilipinas? Guam. Yung asawa mo, kung nag-file ng divorce sa Guam, kung American citizen na siya, yan, ma-recognize yan dito sa Pilipinas. Okay, kung American citizen na siya. But kung hindi siya American citizen, Filipino citizen pa rin yan siya, hindi yan ma-recognize yung divorce niya dito sa Pilipinas. Okay? Under the principle yan na lex nationali. Under the principle of lex nationali, kung Pilipino ka, family rights, family duties, okay, family obligation, including status, are governed by Philippine law wherever you may be located. It means, kahit nasa Africa ka, kahit nasa Afghanistan ka, kung Pilipino ka, kung kasal ka sa Pilipinas, kasal ka talaga kahit pupunta ka pa sa Afghanistan. Kasi you are governed by Philippine law wherever you may be located. Basta ang pinag-uusapan dito, yung status mo bilang isang Pilipino. Marriage ka ba? Or single ka ba? Divorced ka ba? Under Philippine law yan because you are a Filipino citizen and under the principle of lex nationali, under private international law. Under private international law, basta Pilipino ka, you are governed by Philippine law wherever you may be located insofar as family rights, family duties is concerned. Alright, may follow-up na tanong, Kuya Mark, si Jojit. Kuya Mark, may isa pang tanong. Nung sila pa raw ng wife niya, wala pa sila nabiling property. After 7 years, doon sa States, nakabili na ng property. Bahagi ba raw iyon ng conjugal property nila, ang dalawa? Yung mga conjugal properties, ano yung conjugal properties? Nandito ba sa Pilipinas or outside sa Philippines? Pag outside sa Philippines, normally, governed yan ng batas kung saan located ang properties nila. Okay? But insofar as Philippine law, kung batas ang pag-usapan natin ng Pilipinas, part yan ng conjugal properties. Okay? Kasi, sabi ng batas, status, rights, family duties, you are governed by Philippine law wherever you may be located. But may principle din in private international law, basta real properties ang pinag-usapan, mga bahay, buildings, governed yan kung saan located ang properties. So, that's why kailangan natin malaman kung saan ang properties located. Kung doon ba sa ibang bansa or dito sa Pilipinas located ang mga properties. Kuya Mark, yung apelido daw ng mga anak, paano ba yun pag nagkaroon ng annulment?
Same pa rin kasi as what I've said, ang annulment, it only affects the legality or the validity of marriage. It will not affect you being a father or it will not affect you being a mother. Wala namang annulment of being a father. Wala namang annulment being a mother. Ang annulment is only between the husband and the wife. It means kung annulled na kayo, tatay ka pa rin. Kung annulled na kayo, nanay ka pa rin. So it will not affect the family name of your children. Kahit anong mangyari, ma-annulled ka man o ma-divorce ka man, yung mga bata, anak mo pa rin yan. Kasi anak mo pa rin yan. Hindi, wala namang word na annulment o being a father or annulment being a mother. Walang ganun. Sabi ni Jojit, yung property ay sa Pinas, hindi sa US, sa States. Ayan. Part yan siya ng conjugal properties. Alright. Part yan ng conjugal properties as long as hindi pa kayo hiwalay. Paano yung annulment, Kuya Mark, kung involved ay mga dual citizen? Kung mga dual citizen ang involved, pwede mag-file ng annulment, pwede rin mag-file ng divorce. Okay, mas maganda mag-file lang sila ng divorce, mas mabilis kaysa mag-file sila ng annulment dito sa Pilipinas. Mag-file sila ng divorce, tapos yung divorce nila, for example, American citizen sila, same time Filipino citizen, mag-file sila ng divorce sa ibang bansa, pag na-divorce na sila, ipa-recognize na lang dito sa Pilipinas. Mas easier yan compared kung mag-file sila ng annulment dito sa Pilipinas. So doon sila magpa-annul sa ibang bansa. Doon sila mag-file ng divorce sa ibang bansa. Pag na-divorce na sila doon, ipa-recognize na lang yung divorce decree nila dito sa Pilipinas. Alright, maraming salamat Kuya Mark. Sa mga tanong nyo dyan, no? Medyo marami pa to, pero medyo kapos na tayo sa panahon. Kuya Mark, ano ba yung moral lesson natin sa ating paksa ngayong umaga at medyo hiwalayan yung ating mga usapan? Actually, ang word na hiwalayan na pinag-uusapan natin dito, hindi ito, yes, it's an option. Hindi tayo dito na nag-program sa Pinoy Legal Minds para i-encourage kayo na maghiwalay. Yon. Kung hindi, we will just inform you na may option pa na pwede pa kayong mag-move on. Hindi yan hangganan ng buhay ninyo na kung nag-away kayo sa asawa mo, buong buhay ka ng malungkot, buong buhay ka ng sawi sa pag-ibig. Hindi ibig sabihin doon, may remedyo ka ba? May option ka pa mag-move on. Ito yung tinatawag na annulment of marriage, nullity of marriage, divorce. Last option. It means you have the obligation to preserve your sanctity of marriage. Kung may pag-asa pa, huwag kayong dapat maghiwalay. Kung may pag-asa pa, isipin nyo dapat ang kapakanan ng inyong mga anak. Kung may pag-asa pa. Pero kung kahit anong piga mo, wala na talagang pag-asa, kahit anong sakripisyo mo, kahit anong effort mo, wala na talagang pag-asa na mabuo yung pamilya ninyo. Ito ang opsyon. Annulment of marriage, legal separation, divorce. Yun ang mga possible options. But as what I've said, hindi natin dito in-encourage. Kung hindi, binigyan lang kayo ng information na may remedyo kayo. May option kayo kung wala na talagang pag-asa na mabuo ang inyong pamilya. Right. At least may ano pa, Kuya Mark. Kumbaga nabibigyan natin sila ng idea na ito pwede pala. Pwede pala. Pwede kasi ang lahat ng tao kasi may tinatawag, we all have the right to be happy. Di ba nga sabi nga ni Mang Juan, di ba, ni GPE, Juan Ponce Inuile, gusto ko happy ka. Ang ibig sabihin doon, tayong lahat, right natin na maging masaya. But we have the right to decide. Gusto mo bang maging masaya? O gusto mo bang maging malungkot? Ganun lang yan. Of course, tayo mga Pilipino, matiisin kasi tayo eh. Matiisin. Kung kahit gaanong tiisin natin yan. But right natin yan maging masaya. Okay? So, it's you, ikaw yung magde-decide. Gusto ba kang maging masaya? O gusto kang malungkot? Ganun lang yan. Kung masaya ka, di okay. Walang problema yan. Option mo. Kung assuming wala talagang pag-asa. But, of course, mahirap ang annulment sa Pilipinas. Wala kasi tayong absolute divorce. Kailangan idaan natin sa proseso. Last option yan. But kung may pag-asa pa, kailangan nyo munang bigyan ng chance ang pamilya nyo na mabuo. Kung may pag-asa pa. Kailangan yata ng batas na absolute divorce. Kailangan na magsusulong, Kuya Mark. Maybe kung ready ng Pilipinas about that. Kasi may mga Pilipino kasi very conservative. But kung handa na ang Pilipinas,
Actually, sa tingin ko, handa ng Pilipinas kung mag-file ng divorce. But that is not kailangan lang na hindi lang pwedeng abusuhin kasi ang annulment kasi sobrang mahal. May annulment dito sa Pilipinas, umabot ng 300,000, 400,000, may iba nga 1,000,000 annulment lang. Kung divorce so it means itong annulment, minsan sa mga mayayaman lang yan. Paano naman yung mga gipit? So, wala na ba silang pag-asang maging masaya? Wala na ba silang karapatan na maging masaya? Or magtiisin lang pala nila yung asawa nilang adik? Tiisin na ba, they have the other choice, but tiisin nila ang kanilang asawa na may STD, may problema sa utak, lasinggero, magtiis na lang ba sila? So, yun ang issue dyan Kasi ang annulment sobrang mahal. Umabot ng 300,000 up to 1,000,000. Iba nga, umabot ng 2,000,000. Isang annulment lang. Wow. So, that's why may iba dyan ay push ang divorce para at least mas easier naman ang option ng isang tao. But of course, ang tanong dyan, handa na ba ang Pilipinas ng divorce or hindi pa? Kasi kung hindi handa, yung annulment pa rin. But of course, kailangan dapat may mga isama yan, dapat may mga free legal assistance to do that sa mga gipit na mga tao para at least maging masaya naman sila. Alright. Kuya Mark, maraming salamat po sa inyong mga payo at maraming salamat po sa kaliwanagan. Saan po nila kayo mapapanood? Saan kanila kayo makokontak, Kuya Mark? By the way, for free legal advice, please call me landline within Metro Manila 8565-1653. I repeat, 8565-1653. And please call me or text me, call me Viber, WeChat, WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat, 0917-329-5353 or 0968-8821-1912. 0968-8821-1912. And please follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law Blog. And sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law. Ito yung kaibigan pa ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Maraming salamat din sa mga nanood at sumubabay sa ating programa sa management ng DZAR 1026 sa ating chairman, Reverend Dr. Pastor Apollo Sikibuloy, Sir Pastor. Maraming salamat po sa pagkakataong niyong binigay sa Pinoy Legal Minds na magbigay po ng payong legal sa ating mga kababayan. Susunod na linggo ulit, Sabado ng umaga, alas 6:30 hanggang alas 7:30 dito po sa programang Pinoy Legal Minds. Inyong napakinggan ang programang Pinoy Legal Minds. Nawa kayo'y aming nagabayan sa mga payong legal mula kay Kuya Mark Tolentino hanggang sa susunod na Sabado, alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng umaga. Dito lamang sa DZAR 1026 Sunshine Radio, DZAR 1026 Facebook page at YouTube channel. Laganap man ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hinding-hindi may kakailang. Piliin kung saan naroroon ang totoo. Huwag ang walang basihan at may pinapaboran. Alamin ang tunay na pangyayari. Habang kami maghahatid sa inyo, hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mga init na balita, ang dala namin ay makatotohanang pagbabalita.